Report second edition adlaw sang Biyernes petsa 7 sa bulan sang Oktubre sa mga tig 2022. Unang adlaw sang Biyernes kanapulo nga bulan sa mga year 2022. Sa mga aga manginakaw po ang niwalagad si Bombo Erlin Bayonita. Ug na kita hasta alas 7 ang atak na sa mga aga sa kudulong sa inyo sang dugang mga balita lokal. Mga nabalaga sa aton mga police station sa diri sa Maya syudad sang Bacolod Kalakipan na sa Maya probinsya sa Negros Occidental. Parang masiguro banwa nga ma-provide sa aton nga mga otoridad labi na sa Philippine National Police ang hugot ang security ilabi na sa mga bisita kag mga opisyales man nga magapadulong diri sa aton sa Maya syudad sang Bacolod kadungan sa Mascara Festival. Nagpadala sang augmentation of force ang Negros Occidental Police Provincial Office kag syempre ang Police Regional Office 6. Nagadangat sa masobra 300 sa kadugang nga mga police personnel na nagabotan na diri sa Maya syudad sang Bacolod. From BCPO, Bombo Carme Defensor sa report. Kamin. Sa Bomborlin, sumayara sang 315 ka mga personnel na ang mag-augment kung ang mag-augment sa maabot kasi ni nga Mascara Festival Bombo Orlin. So total 315 Bombo Orlin. So mayara sang 26 ka mga police commissioned officers and ang gikan sa Nopo Bombo Orlin kalabanan diri nagikan ini sila sa Nopo. Amo ini ang mag-supervise kag amo ini ang magamando sa mga ibang paging mga kapulisan kundi ini sila iga-assign na Bombo Orlin. So mayara sang 289 ka mga police non-commissioned officers. Amo ini sila ang gin-augment nagikan sa PRO 6 Bombo Orlin. So ini sila iga-assign ini sila sa kung sa diin mayara sa mga aktibidades diri sa syudad sang Bacolod Bombo Orlin. So mayon ni kay ti dako gid ini nga bulig sa aton sini nga mga kapulisan diri sa syudad sa Bacolod para ma-maintainer ang safe sang pumuluyo kag ang kalinong sa palibot sa pagsaulog naton sa Mascara Festival Bombo Orlin. Nagahilapit pa lang kita sa highlight so dugang pagidi mga aktibidades ang patigayon sa masunod ang mga inadlaw. October 10, Monday, Bombo Car, magasugod naman ng Mascara sa Panaad. Yes, Bombo Orlin, ti off na dito sa katapos sa kapulisan sa Negros Occidental Police Provincial Office Bombo Orlin. So, nagligad information so, hindi na yung magpadala, ang BCPO dito, si Nokpo na lang bahala. Yes, Bombo Orlin, kay ti Panaad dito, kagang ila sini nga security plan, bali i-based ini nila sa security plan sa Panaad celebration Bombo Orlin. So mayara dito sa 181 ka mga kapulisan ang ibutang Bombo Orlin para ma-maintain man ang kalinong dito sa area sa Panaad. Makita man naton nga madamo naman nga mga kiosko dito ako ng mga booth Bombo Orlin sa nagkalain-lain nga mga syudad kag municipality sa Negros Occidental ang gimpang renovate man Bombo Orlin kay ti isa sa mga venue sa Mascara Festival ang Panaad Bombo Orlin. Pero after sang October 16 kay ang Mascara sa Panaad is October 10 to 16 hindi na niya sila magbulig ang mga pulis nga magabantay dira sa may Panaad Park and Stadium. Bali Bombo Orlin extended ini sila until nga matapos ang Mascara Festival kay kung tani hasta lang ini sila sa 16 galigiti Bombo Orlin ginayo na lang iga-extend na lang ini sila hasta sa 23 Bombo Orlin. So inigin padala sang PRO 6 nagikan ni sila sa naglain-lain nga parte sang Western Visayas. Yes, Bombo Orlin, 200 plus nga mga personnel Bombo Orlin alin ini sa PRO 6 iti ang magamando ang gikan sa Nopo. Amo ini ang 26 ka mga commissioned officer Bombo Orlin. Ang ganban Bombo Carl wala pa gid binati-bati kung gid aprobahan. Yes, Bombo Orlin, pero ini amo ning ato ni igahibaloon na lang sa BCPO Bombo Orlin kung ini ginapa-implementar na lang ini nila kay nag-request na ini sila October 1 to October 23 ti October 7 na subong Bombo Orlin. So
tiyan mo ni nga to ni balong kung ginapa-implementar ini ang gun ban, no? Kay ti hindi Kay man ini kinaglabi gusto. na aprobahan na gid sang Yes. Campo Crame ang area kung sa dinaraton sa nga national headquarters. Yes. So kung walang approval hindi man nila maimplementar, ang ginaprobahan lang to nagligad isang iya sang National Telecommunications Commission ang pag-utod na isang signal sa mga telecommunication companies durante isang highlight. Yes, sabang po early, no? So ibalon man ni naton kung diin nga parte sa nga syudad sa Bacolod ang iga signal jam nila sa okol sa kapulisan, no, Bombo early, no? Kay panigurado sa paglaon stadium o Bombo early for sure dira mag signal jam gid ini, no? Kay madamo gid sa expectaron gid nga madamo gid sa mga pumuluyo ang magapadulong dira Bombo early. Sige, Bomo Carl, thank you gid. Bombarly na may nag-report gikan sa patrol ni si Bumbo Carla may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas na si Stand Up for All number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bumbo. Maraming salamat kay Bombo Carla Mea Defensor sa wadog ka nga ini sa ginatos sa nangadaan ka mga kapulisan diri sa Maya syudad sang Bacolod. Nga man ni maghatag sang security para man sa lokal nga mga turista and syempre sa mga foreign nga mga tourists. Kag sa kabugosan na nga mga pumuluyo nga muni magpadulong kag magalagaw sa tion sa nga Mascara Festival. Sa ringa sang iba na ko na medyo gamay-gamay lang gawa sa mga ginainom-inom makaya daw kapigado gid. Sige lang importante enjoy lang kita kag likawan ng mga ginamo. 1 minuto pa naman nabilin nantas ang alas 7 sa aga. Standby ka mo magasulod na dugay-dugay ang Bombo News Center Makati para sa Bombo Network News. Bombo Radyo Bacolod. Kunang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadangat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga ang paghukas ang makeup. Magandang umaga Pilipinas! Anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Morning Edition. Ngayon ay araw ng Biyernes, Oktubre 7, taong 2022. Sa ating Christmas countdown, 79 days to go bago ang Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, ang Administrasyong Marcos nakakuha ng mataas na approval rating ayon yan sa isang survey. Ang liderato naman ng Senado kontento sa unang 100 araw ni Pangulong Bongbong Marcos. Mga Pinoy sa Thailand na natiling ligtas at walang nadamay sa insidente ng pamamaril sa isang daycare center po sa naturang bansa ayon yan sa Philippine Embassy. Mas marami ng mga mangingisdang Pinoy naman ang nakakapangisda na sa may Baho di Masinloc sa kabilayan ng patuloy na presensya ng Chinese vessels ayon sa Philippine Coast Guard. Ito namang pagtaas ng sahod sa Hong Kong, malaking bagay sa mga domestic helpers ayon po yan sa Department of Migrant Workers. Ang Kamara naman posible nang maitransmit sa Senado ang 2023 General Appropriations Bill sa loob ng isang linggo. Sa mga balita po sa probinsya, daan-daang mga residente lumikas dahil po sa encounter ng militar at New People's Army sa Himamaylan City sa Negros Occidental. 300 pamilya naman lumikas dahil sa naging apektado ng kaguluhan sa gitna ng dalawang Moro fronts sa Midsayap. Doon po yan naman sa North Cotabato at isang sibilyan ng kumpirmadong sugatan. At sa international news naman, maraming bansa ang nagulat sa nangyaring mass shooting doon sa Thailand. At sa atin pong sports balita, itong Pinoy Chess Grandmaster Eugene Torre itinanghal bilang World Chess Hall of Fame.
at live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati. Kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulep. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. Nakatanggap ng mataas na approval ratings ang administrasyon po ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ayon sa Pulse Asia Survey na mayroong 11 sa 13 national issues na nakakaapekto sa Filipino ang nakakuha ng magandang approval. Subalit nagkaroon ng mababang approval ratings ito sa pagkontrol dito pa rin sa inflation at ang pagbabawas ng kahirapan dito sa bansa. Ilan sa mga may mataas na nakuha ay itong pagresponde sa mga natatamaan ng kalamidad na mayroong 78% rating, hanggang ang pagkontrol sa pagkalat ng COVID-19 naman ay mayroong 78%, na kakuha naman ng 69% ang promosyon ng kapayapaan sa bansa at ang pagprotekta sa kapakanan ng mga overseas Filipino workers na mayroong 68%. Isinagawa ang face-to-face survey mula Setyembre 17 hanggang 21 sa mayroong 1,200 Filipinos na may edad 18 pataas. Samantala naman, iniulat ng Philippine Embassy sa Thailand na walang mga Pinoy ang nadamay sa insidente ng pamamaril sa isang daycare center sa Thailand. Ayon kay Ambassador Millicent Cruz Paredes, tinawagan na nila ang Royal Thai Police para mangalap ng impormasyon kung may mga nadamay na Pinoy, at sa kabutihang palad naman ay sa kasalukuyan walang nasugatan matapos ang deadly attack. Sa kabila nito, patuloy naman na nakamonitor at nag-aantay pa ng impormasyon ng embahada sa magiging developments sa naturang insidente. Nagpaabot na rin ng pakikiramay ang embahada sa naging pamilya naman ng mga biktima. Umapila naman ang opisyal sa mga Pilipino na nasa Thailand na may impormasyon sa kanilang kapwa mga Pinoy sa Mainongwa, Lampu Province na pinagganapan ng krimen na makipag-ugnayan lamang at tumawag sa hotline ng embahada. Handa naman ang naturang embahada na magpaabot ng tulong sa sinumang mga Pilipino at kanilang pamilya na maapektuhan dahil sa nasabing insidente. Una nga rito, isang dating police officer ang namaril sa isang nursery na kinilalang si Panya Kamrab na 34 anyos na na-dismiss noong pang nakalipas na taon dahil yan sa paggamit ng methamphetamine pills kung saan nasa 30 katao, karamihan ay mga bata ang nasawi. Ang naturang sospek ay armado ng shotgun, isang pistol at kutsilyo na tumakas pa lula ng isang pickup truck matapos isagawang krimen. Pinatay din ng sospek ang kanyang sariling pamilya, saka naman ito nagbaril sa sarili. Bombo International News. Nanguna si United Nations Secretary General Antonio Guterres na nakondena sa pag-atake sa isang daycare center sa Thailand. Sinabi ng kanyang tagapagsalita na si Stephanie Dujarric na isang nakakalungkot na pangyayari ang naganap na mass shooting. Nagpaabot na rin ito ng pakikiramay sa mga kaanak ng nasawing biktima. Ilan pang mga bansa naman ang nagpaabot na rin ng pakikiramay, gaya na lamang ni British Prime Minister Liz Truss na ito ay nagulat din nang marinig ang naturang balita. Habang hindi naman lubos maisip ni Australian leader Anthony Albanese na nangyari ang naturang insidente. Magugunitang aabot sa 38 ang mga katao ang nasawi, kabilang dyan ang sospek ng pagbabarilin nito ang isang daycare center sa Mainongwa, Lampu Province. Matapos kasi na pagbabarilin ng 34 anyos na sospek na si Panya Kamrab, ay binarilin din ito ang kanyang sariling anak at asawa bago nagpakamatay. Ang suspect na dating pulis ay sinibak sa pwesto dahil sa paggamit ng iligal na droga. Naniniwala naman ang mga otoridad na nasa ilalim ng ipinagbabawal na gamot ang naturang suspect na mangyari ang insidente. Agad naman na ipinag-utos ni Thailand Prime Minister Prayut Chan-o-cha ang mabilisang investigasyon sa insidente. Nakatakda ring bisitahin ni Thailand King Maha Vajiralongkorn at Queen Suthida ang mga sugatan, biktima sa paggamutan kung saan tiniyak nila ang tulong ng gobyerno para sa mga biktima.
Kaugnay niyan sa mga sandaling ito, makakasama po natin si John Mark Saportisa, itong Pinoy po sa Bangkok, Thailand, para pa rin alamin yung latest dyan. Magandang umaga po, Ginoong John Mark Saportisa. Live na po tayo sa Bombo Radio Philippines, nationwide, worldwide. Magandang umaga po sa lahat ang nanonood po sa Bombo Radio Philippines. Good morning po sa inyo. Maki-update po kami dito sa nangyaring pag-atake ng isang dating pulis nga sa northeastern Thailand, particular dito sa daycare center sa Nong Bua Lampu province, Sir John. Ito is based lang po sa mga nakalap natin na information po regarding po sa pangyayaring kanina po. Sa ngayon po is nakikipag-coordinate na po yung embahada ng Pilipinas po doon. Kung tinitingnan lang kung meron pong mga Pilipino din po na nadamay doon sa pangyayari sa ngayon. Kasi isa pong napakasakit na trahedya po nangyari kasi nga maliban po doon sa dami po ng namatay, karamihan po sa namatay po doon is mga bata po talaga. Kasi pag sinabing anuban, ibig po sabihin noon is mga kindergarten po. So, at meron pa pong namatay na buntis. Maliban dun sa pinatay rin niya po yung anak niya saka yung wife po niya. Sa kinaroroonan nyo ngayon dyan po sa Bangkok, ilang kilometro yan doon sa pinangyarihan ng krimen at mga ilang oras yung biyahe? Approximately kasi dito kasi from here in Bangkok, about 536 kilometers. So medyo malayo siya kasi malapit kasi sa Oduntani. Yung Oduntani is province na talaga siya, so maybe probably about 4 to 5 or 6 hours yung distansya niya. Kasi province na talaga yan. Dito sa mga grupo nyo, itong mga Filipino communities dyan, may mga balita ba kung may mga workers ngayon na apektado dahil po dito sa nangyaring insidente? Actually, sir, ayun po yung tinatry pong wino-workout ng embahada po natin kung meron pong sinadamay. Kasi unang-una po kasi, sir, hindi lang po kasi sa loob ng school na meron pong nadamay at binaril. Kahit yung mga bystander po sa labas po is nadamay din po. So yun yung tinitingnan ng embahada natin kung meron pong nadamay. Kasi probably pag school kasi, sir, kadalasan dito sa Thailand meron talagang Filipino. Usually, especially pag may mga anuban or kindergarten po. So ang nangyayari ngayon, tinitrace po natin, nakikipag-coordinate po yung embahada natin sa Royal Thai Police po para malaman po kung ano talaga yung eksakto, kung sino po talagang eksaktong mga tao na nadamay sa alunos-lunos na pangyayari po. Bobo John Mark, may idea ba kayo kung ilang mga Pinoy yung nandoon sa naturang parte po ng Thailand? Sir, hindi ko masyadong maano kung in terms sa Pilipino, pero kung ang maano ko lang is yung kung ilan yung tao na nadamay sa pangyayari na yun. Pero hindi ko talaga mapunto kung mayroon bang Pilipino kasi hanggang ngayon po at nagtatanong pa din po ako kasi may mga kakilala din po ako sa part na yun. Nagtatanong pa po ako kung may nadamay po na Pilipino po. Bobo John Mark, ilang taon na pala kayong nagtatrabaho dyan sa Bangkok sa Thailand? Sa 10 taon na po, sir. So sa loob ng 10 taon na yan, may mga naganap na bang talagang ganyang kalala na mga krimen kung ikukumpara nga dito sa latest lamang ng insidente ng shooting na yan, Bombo John Mark? Meron naman pong mga shootout na pangyayari po, pero sa naano ko po, hindi naman dun sa katulad na ganitong sitwasyon na alam mo yung mga bata na nadamay na sa school pa talaga. Usually kasi dito pag may mga shootout, mga ano lang ba yun, mga robbery po dun sa mga jewelry store, yung mga ganun lang. Pero in terms po sa ganitong klase po na pangyayari, this is the first time sa pagkakaalam ko po. Ano po yung pangangailangan ngayon ng mga biktima dyan dahil marami yung namatay at meron din bang kasalukuyang mga nasa ospital pa at yung mga sugatan na Bombo John Mark? Ang una-una pong hinihingi ngayon po, sir, is kasi may mga sugatan din po is yung sa blood nga po. Kaya nga po kanina, nag-comment din po ako dun sa isang post po na magdodonate po din po ako ng dugo ko kasi yun din kasi yung hinihingi nila doon. Ang medyo ano lang kasi ngayon dito, sir, in terms po sa pag-donate ng blood, malayo nga po since it's about 5 to 6 hours from Bangkok. So, pero sa pagkakaalam ko, gumagawa din sila ng paraan na yung mga hospital din po, pwede lang doon na lang mag-donate at saka dadalhin na lang yung mga dugo doon. So, parang nakikita ko po yung way sa kanila na para makatulong po. Saka yung embahada naman po natin dito sa Thailand po is ginagawa naman po nila yung
magagawa nila po para po mag-support kung anong po yung pangangailangan at kailangan gawin po regarding po dito sa shootout incident, sir. Itong aking partner si Bombo Everly, may katanungan din Bombo John Mark. Bombo Everly, go ahead. Okay, Bombo John Mark, nabanggit mo itong embahada dyan, handang tumulong. Kayo namang mga Pinoy dyan, ano po yung mga tulong na ibibigay po ninyo kung sakali man, maliban po sa sinabi po ninyo mga magdodonate po ng dugo, Bombo John Mark? So usually kasi sir, napakabago pa. Nangyari pa kasi siya kaninang hapon pa. So alam ko yung mga leader din dito na nakikipag-coordinate na sa kanya-kanya pong mga kakilala din po dun sa sa specific na lugar na location po para po kung sakaling may mga kailangan pong maitulong po kami pong Pilipino dito is kami naman po ay willing na matutulong sa kanila. Sa ngayon lang po sir, wala pa tayong mga eksakto po na alam mo yung usapan o yung mga gagawin po kasi nga hindi ko lang din masigurado sir for me dito lang po hindi pa kami nakakapag-coordinate sa ano man po. Kumbaga nasa nalaman ko lang po yung embassy lang po muna yung nakikipag-coordinate po sa Royal Cyprus ngayon po. Okay. So, Bombo John Mark, kumustahin na rin namin itong mga OFWs dyan. Lalo't rare lang talaga mangyari itong ganitong shooting incident dyan sa Thailand. Kamusta po ngayon itong mga Pinoy naman dyan? Nag-aalala o nabigla din po ba sila dito po sa nangyari, Bombo John Mark? Opo sir. Kasi unang-una po sir, hindi lang din kasi yung nagbibigay ng malaking pagsubok dito sa buhay namin bilang isang Pilipino, bilang isang guro po rito sa Thailand po, is hindi lang po kasi yung pangyayari. Kasi ngayon po kasagsagan po na ang dami pong baha dito sa Thailand po. So, lahat ng province, hindi lahat ng province, may mga province po na kumbaga mataas yung tubig, at saka mahirap pong gumalaw yung kung paano pupuntahan yung location, especially kahit yung place nga po yung pangyayari na yan, before ka makapunta dyan, may malaking baha po. So it's about 1 week na po at nagkakaroon ng malaking tubig po dito sa Thailand. So in terms po sa medyo pahirapan nga po, tsaka nangyari pa yung mga pangyayari na yan, so mas alam mo yung malaking suliranin o pagsubok na dumadaan sa buhay namin dito bilang isang Pilipino. Saan po pala kayo dito sa Pilipinas, Bombo John Mark? At kung may mga mensahe po kayo sa mga kamag-anak nyo dito sa Pilipinas, mga kaibigan, lalo't siguradong marami ring mga Pinoy yung nag-aalala ngayong dito dahil ito nga, hindi maganda itong nangyari dyan. Go ahead, Bombo John Mark. From po ako, sa Misamis Oriental po, sa Mindanao po, sir. Ang mensahe ko lang po sa lahat, sana po sa mga pagsubok, kasi lahat naman tayo dumadaan sa mga pagsubok, sana po mag-ingat po tayo palagi, lalong-lalo na po ngayon palaging maulan yung mga area po natin. Sana po magdubli ingat po tayo. Saka wag po natin kalimutan na kahit ano pong mangyari is maniwala pa rin tayo sa buhay na may kapal. So magbuhay na Diyos po. Tayo po manalangin palagi para maging safe tayo sa pang-araw-araw natin na ginagawa po. With that, maraming salamat po sa oras na ibinigay nyo sa Bombo Radio, Bombo John Mark sa Fortisa. Magandang umaga po. Maraming salamat po, sir. Balik tayo sa mga balita dito sa Pilipinas. Dumarami pa itong mga Pilipinong pwede na raw mangisda at nangingisda na, nakakapangisda sa bisinidad ng karagatan ng Baho de Masinloc o kilala rin sa tawag na Scarborough Shoal o Panatag Shoal sa kabila ng patuloy na presensya ng Chinese Coast Guard vessel sa naturang lugar. Ayon po sa Philippine Coast Guard, sa kanilang aerial surveillance sa Baho de Masinloc, mayroong 20 Pinoy mayroong fishing vessels itong namataan. Naglagay din ang Philippine Coast Guard malapit sa bangka ng mga Pinoy habang nasa malayo naman ang Chinese Coast Guard vessel. Sinabi naman po ni Philippine Coast Guard spokesperson Commodore Armand Balilo na ito ang kanilang pamamaraan ng pagsasabi sa ating mga kababayang para hikayatin ang mga Pilipinong mangisda na malayang mangisda po sa lugar at tiniyak na sila ay kanilang tutulungan at poprotektahan anumang oras. Una rito, mayroong 2 CCG, itong vessel ng China ang namonitor sa loob ng territorial waters ng Pilipinas.
Iniulat naman ng Philippine Coast Guard na walang challenge na nangyari sa pagitan ng Philippine Coast Guard at itong Chinese fishing vessel, itong Chinese Coast Guard sa aerial surveillance na isinagawa lulan itong Cessna 208 Caravan. Nangako naman si Balilo na kanilang gagawin ang lahat para maprotektahan ang Baho de Masinloc at gayon din ang iba pang pinagtatalunang bahagi ng West Philippine Sea. Samantala naman, malaking bagay daw para sa mahigit 180,000 na domestic workers sa Hong Kong ang dagdag na sahod na ipinatupad doon. Kasunod na nga ito ng anunsyo ng gobyerno ng Hong Kong na ipatutupad ang pagtaas ng minimum allowable wage at food allowance para sa mga foreign domestic workers epektibo ngayong buwan ng Oktubre. Batay kasi sa bagong minimum allowable wage ng Hong Kong para sa mga domestic workers, nasa $4,730 o Hong Kong dollar na ngayon o katumbas yan ng 35,475 pesos. Ito ay may mas mataas na 100 Hong Kong dollar mula yan sa nakaraang minimum allowable wage na 4,630 Hong Kong dollar o kaya naman ay 34,725 pesos ang katumbas niyan na tinakda naman noong September 2019. Dahil dito, sinabi ni Department of Migrant Workers Secretary Susan Ople, ang dagdag na 100 Hong Kong dollar o 750 pesos wage hike ay biyaya para sa ating mga Filipino domestic workers matapos ang 2 taong wage freeze dahil sa pandemya. Anya, dahil dito magiging kaakit-akit na bansa ang Hong Kong para sa mga individual na nais magtrabaho bilang kasambahay. Kumpara kasi sa minimum wage ng mga kasambahay dito sa Pilipinas, nasa 6,000 pesos lamang ang sahod ng mga ito kung sila ay nagtatrabaho dito sa Metro Manila. Samantala yung PhilHealth nakipagkasundo na raw sa grupo ng mga senior citizen para mapabilis itong pagiging miyembro nila. At ma-report si Bombo Jovino Galang. Yes, Bombo Jov. Balikan natin mamaya itong linya ni Bombo Jovino Galang. Samantala sa iba pang mga balita naman ay umaasa nga, or balikan na natin itong linya ni Bombo Jovino Galang. Ng Corporation of PhilHealth sa mga mamamayan na maging membro bilang napapaloob sa Universal Healthcare Law. Ayon kay PhilHealth OIC President CEO Attorney Eli Dino Santos, na para mahikayat ang mga mamamayan na maging membro ay nakikipag-ugnayan sila sa iba't ibang grupo. Sa pagdiriwang ng Elderly Filipino Week ay nagkaroon sila ng pakikipagkasundo sa National Commission of Senior Citizens para mapabilis na maging membro ng PhilHealth ang mga senior citizens. Our senior citizens will be able to maintain their health and prevent sickness through early detection. We are excited, for we will have a partner that will assist us in enrolling our senior citizens, for the Consulta package. Today, through the signing of this Memorandum of Agreement, PhilHealth and the NCSC shall collaborate to facilitate, process, and share information and statistical data regarding the membership and health status of senior citizens in the country. Indeed, periodic data sharing with NCSC shall help PhilHealth validate our very list of living senior citizens to deter potential fraud against the National Health Insurance Fund by protecting the integrity of our database and preventing availment of benefits by unscrupulous individuals. Sa panig naman ni National Commissions of Senior Citizens Chairperson Franklin Quijano, na ang nasabing programa ay isang maganda para sa mga senior citizens dahil may mga libreng konsultasyon at iba pang gamutan na magpapabuti sa kalusugan ng mga may edad na. I realize that the Filipinos, for them to be productive, they must be healthy. And for us to be healthy, we must be methodical in our pursuit to a healthy Filipino life. The first
pillar for health is really PhilHealth. If the seniors are not aware of their health profile, of their health condition, they wouldn't be able to address their physical and medical requirement. And that is why, to me, Consulta, the project and the program of PhilHealth becomes an indispensable requirement for us among the seniors. When all the senior citizens, and the target is next year, when all the senior citizens would have an annual, regular, medical, dental, optical, and oral examination, we feel that we shall have already accomplished the first requirement of a healthy living of the seniors. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Juvino Galang, Basta Radyo, Bombo! Umaasa ang Department of Tourism naman at tataas ang bilang ng mga turistang bibisita sa bansa sa mga susunod na huling buwan ng taon. Ayon kay Tourism Secretary Cristina Frasco, mula noong Pebrero hanggang ngayong Oktubre, mahigit 1.6 milyon itong turista ang nakabisita sa Pilipinas. Mula nang buksan nga ang ating mga pinto sa international tourist noong buwan ng Pebrero, malaki ang itinaas nito mula 168,879 international tourists noong 2021. At ito nga, sinabi ni Frasco, itong Department of Tourism, na hanggang Disyembre ngayong taon ay inaasahan nilang aabot pa raw sa 1.7 milyon itong mga turista sa nakabuang bibisita daw sa Pilipinas. Kabilang sa mga bansang pinakamaraming turista na bumisita na po sa Pilipinas ay ang mga bisita po, mga turista mula sa Estados Unidos, sa Korea, Australia, Canada, maging sa United Kingdom. Ang positibong balitang ito ay nagdulot rin ng pagtaas ng bilang ng employment sa sektor ng turismo sa buong Pilipinas. Sa ngayon, pasado na po doon naman sa Senado yung panukalang 3.8 or 3.5 billion pesos na 2023 proposed budget ng Department of Tourism. Dahil naman umano sa mas maiksi pang oras na gugugulin ng mga commuters sa pagsakay ng mga ito sa busway, ay nais ng ilang mga business at advocacy groups na gawing pribado na ang EDSA busway system. Ito ay para mapaganda pa ang commuters' experience. Sa joint statement nga, sinabi ng grupo na malakas ang kanilang panawagan sa pamahalaan na suportahan ang privatization ng EDSA busway system. Sa pamamagitan daw kasi ng public-private partnership process at sa ilalim ng concession terms na beneficial sa lahat ng mga concern, ay maisa sa katuparan ang naturang panukala. Ipinunto rin ng grupo na base sa data mula sa Department of Transportation, ang EDSA busway system ay nakakapagdala ng average na 325,000 ng mga pasahero araw-araw noong Agosto ng kasalukuyang taon. Naitala pa rin daw na kahit na nasa 550 buses lamang ang kanilang nakumit na operasyon kumpara naman noong pre-pandemic level na nasa 3,300 units. Dahil naman sa nasabing EDSA busway ay nalimitahan ang oras ng biyahe mula Monumento sa Caloocan City hanggang sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o PITX na mula sa dating 3 oras ay naging 1.5 oras na lamang. Ilan pa sa mga grupo na pumirma sa petisyon ay ang Federation of Filipino-Chinese Chambers of Commerce and Industry, ang Management Association of the Philippines, American Chamber of Commerce of the Philippines at marami pang iba. Samantala, pumalo na raw sa mahigit 42,000 itong bilang ng nabigyan ng Department of Labor and Employment sa Central Luzon o sa Dole Region 3 para sa mga manggagawang naapektuhan ng bagyong Karding. Ayon kay Department of Labor and Employment Region 3 Regional Director Geraldine Panlilio, nasa 476 million itong inilaan ng ahensya para sa Emergency Employment Program sa naturang rehiyon matapos manalasa ang naturang bagyo. Ilan naman daw sa mga manggagawa ang naka-employ para sa minimum na 10 araw para mag-assist sa clearing
cleaning, declogging ng mga kanal, debris segregation, itong materials recovery at iba pang mga aktibidad na kinakailangan sa rehabilitasyon ng kanilang mga komunidad. Nakapamahagi na rin daw ang mga ito ng tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged displaced workers or yung tupad para sa mga biktima ng bagyo. Ang tupad ay isang institutionalized program na ipinatutupad lalo na kapag mayroong mga kalamidad gaya ng bagyo at lindol. Ito ay community-based amelioration program na nagbibigay ng emergency employment para sa mga displaced, underemployed at itong seasonal workers para sa minimum period ng 10 araw at maximum naman na 30 araw. Depende po sa nature ng trabaho na dapat i-perform. Nagpapatuloy pa rin naman ang pagpapatupad sa iba pang mga proyekto at nasa mahigit 42,000 na nga itong beneficiaries na natulungan. Inaasahan naman daw na magpapatupad pa sila ng program para sa Central Luzon at makikinabang dito itong mga benepisaryo. Ang mga ibibigay namang sahod ay base dito nga sa minimum wage sa rehiyon. Maliban sa tupad program, sinabi ni Panlilio na nakikipag-ugnayan na rin sila sa Technical Education and Skills Development Authority o TESDA para naman dito sa mga workers sa rehiyon para ma-upgrade po yung kanilang skills ng mga manggagawa. Sa iba pang balita, nagpaliwanag ngayon ang Social Security System o SSS sa kanilang condonation program sa loan penalty ng kanilang mga miyembro. Ayon sa SSS, ito ay para raw matulungan ang kanilang mga miyembro na masettle na ang kanilang loan balances ng walang penalty. Dahil dito ay muli namang hinimok ni SSS President at Chief Executive Officer Michael Regino na samantalahin ang kanilang programa para muling ma-regain ang kanilang mga miyembro ang kanilang magandang standing doon sa SSS. Sa isang statement, sinabi din ng SSS na ang consolidation of past due short-term member loans with condonation of penalty ay layunin na matulungan ang kanilang mga miyembro sa pagbabayad sa kanilang mga past due loans. Nangako naman ang SSS na tuloy-tuloy pa rin ang pag-o-offer nila ng loan penalty condonation programs para makatulong pa sa kanilang mas maraming miyembro. Kwalipikado naman sa naturang programa ang mga miyembro nga mayroong outstanding salary loans, kabilang na dyan ang salary loan, early renewal programs, calamity, emergency loan at restructured loan. Pero kailangan daw ay mayroong active na My.SSS account ang mga interesadong miyembro. Mayroon ding past due short-term member loan sa oras na nag-a-apply ang mga ito. Hindi rin daw dapat na mabigyan ng mga ito ng anumang final benefit gaya na lamang ng permanent total disability o retirement. Hindi dapat na nadiskwalipika ang mga miyembro dahil lamang sa mga fraud incident laban sa SSS. Kaugnay niyan, pwedeng magbayad itong kanilang mga miyembro sa kanilang consolidated loan sa pamamagitan daw ng one-time payment sa loob ng 30 calendar days matapos matanggap ang kanilang approval notice o pwede ring bayaran sa pamamagitan daw ng installment. Para sa installment scheme, kailangang magbayad ang mga members ng down payment na katumbas ng kahit na 10% po ng consolidated loan sa loob ng 30 araw matapos matanggap ang approval notice. Pwede naman daw bayaran ang natitirang balanse hanggang 60 months. Depende po yan sa amount. Kapag bigo namang makamit ng mga miyembro ang payment terms, ito'y base sa Consolidated Loan Agreement. I-deduct daw ng SSS ang outstanding balance ng consolidated loan mula sa short-term benefits kaya ng sickness, maternity or partial disability benefit claims at final benefits. Kabilang na po itong permanent total disability, ang death, retirement na otorisado naman ng Social Security Commission. Dagdag pa po ni Regino ang outstanding balance ng consolidated loan ay pwede rin namang ibawas mula sa death benefits ng mga members, itong mga beneficiaries o ibawas sa actual financial benefit claims. Abang nais din daw ng SSS na makakolekta ng past due loans. Sinabi ni Regino na kinikilala nila itong epekto ng pandemic sa livelihood, pangkabuhayan ng kanilang mga miyembro.
Samantala naman doon sa Kamara, posible nang maitransmit sa Senado ang 2023 General Appropriations Bill sa loob yan ng isang linggo. Yan at iba pang mga balita, may nakalap pang detalye si Bombo Annalise Soberano. Kumpiyansa si House Speaker Martin Romualdez na sa loob ng isang linggo ay maaari nang mai-transmit ng Kamara patungong Senado ang 2023 General Appropriations Bill o GAB. Ito ay matapos magkasundo ang small committee sa House of Representatives na i-realign ang nasa 77.5 billion pesos na pondo. Ayon kay Speaker, trabaho ng Kongreso na reviewin ang isinumeteng National Expenditure Program ng Executive at magpatupad ng pagbabago sa mga probisyon nito na sa tingin nila ay hindi magagastos ng tama o buo pa ang budget. Dagdag pa ni Speaker Romualdez, very transparent ang isinagawa nilang realignment sa mga pondo sa pamamagitan ng institutional amendments. Hindi naman sinabi ni Romualdez kung mayroong confidential o intelligence fund ang nabawasan. Ayon sa pamunuan ng Kamara, ang mga programa o expenditure na hindi naman kailangang pondohan ng buo sa ngayon ang siyang pinagkuhanan ng realigned fund para sa mas mahahalagang programa. Una na rin hiniling ni Independent Minority at Albay 1st District Representative Edsel Lagman na alisin sa 2023 GAB ang anyay mga unnecessary confidential fund na aabot sa 9.29 billion pesos at ilagay na lamang sa mas importanteng programa at serbisyo ng gobyerno. Sa panig naman ng minority group, nagpadala na rin sila ng kani-kanilang mga individual na mga amendments. Ayon kay House Deputy Minority Leader at Northern Samar Representative Paul Daza, posibleng matransmit na ang 2023 GAB sa Senado at sa susunod na buwan ng Nobyembre, itatakda na ang bicameral sa pagitan ng Congress at Senate. Pakinggan natin ang pahayag ni Representative Paul Daza. Tapos namin, sasubmit sa Senate, normally yan, palaging merong pinagkakaiba yung version ng Senate tsaka yung version ng House. So, mga end of November yan, early December, makakaroon tayo ng tinatawag na Bicameral Conference Committee. Normally yan, mga 10. Yan si Representative Paul Daza. Mula Kamara, Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Makikipag-ugnayan na raw ang Department of Agrarian Reform o DAR sa kanilang mga field offices para naman mapaganda pa ang kanilang data gathering mechanism, lalo na ang kanilang field at provincial offices. Lain kasi nilang makalikha ng credible at dependable database para sa ready reference. Sa isang press release, sinabi ng DAR Quezon na pinaghahanda na nila itong pagpapaganda sa kanilang mga database system sa pamamagitan daw yan ng paggamit or itong operational tool or op-tool mechanism na magagamit sa collection, itong inputting at monitoring ng status ng mga land holdings na sakop ng Comprehensive Agrarian Reform o CARP at itong Presidential Decree number 27. Sinabi po ni DAR Provincial Agrarian Reform Program Officer Cornelio Villapando na ang op-tool ay ang centralized repository system ng DAR Bureau of Land Tenure Improvement or yung BLTI
Naglalaman daw ang OPTOL ng data sa target accomplishments at iba pang specifics ng ahensya gaya ng profiles ng mga landowners at agrarian reform beneficiaries, itong location at bilang ng mga ektarya na covered ng naturang programa. Sinabi nitong sa pamamagitan ng naturang sistema mayroong ipoprovide para sa DAR field offices na daily up-to-date reports mula sa central, regional at provincial offices. Makakatulong daw ang naturang report para mapaganda ang kanilang analysis at decision-making ng DAR management. Anya nakikipag-ugnayan na rin daw ang central office sa DAR field offices sa buong bansa para i-monitor naman itong progress ng bawat task para makalikha ang mga ito ng valid at accurate data para mapaganda pa ang overall efficiency ng DAR operations. Samantala, sinabi naman ni BLTI OIC Assistant Director Elizabeth Villapando na nakipagdialogo na raw ito sa DAR Quezon para sa pagbuo nila ng 5-year DAR Indicative Plan, kabilang na ang pagpaprovide ng kumpleto at reliable supporting data. Target daw ng DAR kada taon na magkaroon ng reform agrarian na itong beneficiary profiles dito sa bansa. Samantala, naniniwala naman ang National Irrigation Administration o NIA na kayang-kaya ng ating mga magsasaka sa bansa ang triple cropping o pagtatanim niya ng magkakaibang pananim sa parehong lupain. Sa isang statement, sinabi ng NIA na ang triple cropping ay feasible sa bansa lalo na sa mga irrigated agricultural lands. Sa pamamagitan daw nito ay masusustain ang development ng farm management dito sa Pilipinas. Malaki rin umano itong tulong para sa paglaban sa kagutuman, pagpapababa ng overall cost ng inputs at gayon din yung pagkontrol ng mga pesting sumisira sa mga pananim, maging ang weed growth at disease infestation. Ang naturang cropping method ay nakikita rin para makumplement ang government efforts para matulungan ang mga farmlands na sinalanta ng Super Typhoon Karding. Sa pamamagitan nito ay mapropromote din ang bayanihan sa mga NIA officials, local government officials at mga magsasaka sa kanilang operation at maintenance activities ng irrigation system, lalo na sa mga canal clearing, dredging at desilting operations. Buo naman ang paniniwala ni NIA Chief Benny Antiporda na posibleng may sakatuparan ang triple cropping kapag mayroong magandang koordinasyon sa pagitan niya ng NIA, mga magsasaka at mga stakeholders. Sinabi rin ng NIA na plano na rin nila ang pag-adapt sa triple cropping doon sa Central Luzon. Ayon pa sa Department of Agriculture Disaster Risk Reduction and Management Office, ang rice production loss ngayong taon ay lumobo pa sa 2.5 billion pesos na nakakapekto yan sa mahigit 100,000 hektarya ng agricultural land. Ang Nueva Ecija naman ang labis na tinamaan ng naturang bagyo na mayroon ng volume loss na rice production at gayon din sinundan niya ng Tarlac, Pampanga, Laguna at Quezon. Sa unang quarter naman ng kasalukuyang taon, nananatili naman ang Central Luzon bilang highest producer ng palay na mayroong 772,855 metric tons ng palay production. Sigurista ang mga nanay, kaya for their anak, game sila sa mga tulong sa health plus, proper diet and exercise. Ang Cherry for Tangkad Sagad ay may CGF, taurine and lysine. Ang CGF ay tulong sa height, taurine tulong naman yan sa eyesight at lysine tulong sa katawan. May Cherry for Drops for babies, syrup for kids at PGM for teens. Cherry for Tangkad Sagad, available in leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Cherryfer ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Sa mga sandaling ito, makakasama na po natin itong samang industriya ng agrikultura chairman na si Ginoong Rosendo So para alamin itong sitwasyon ng mga magsasaka ngayon. Magandang umaga po, Ginoong Rosendo So. Live na po tayo sa Bombo Radio Philippines nationwide, worldwide. Yeah. Bombo Gerald ba? Magandang umaga. At Bombo Everly po. Siguro narinig nyo kanina po yung NIA, yung triple cropping na ito sa inyo po bang palagay, posible feasible ba ito dito sa ating bansa? Yeah, pwede yan, no? Dapat kailangan natin na tutukan ang food security natin and yung production. Kung makita natin ang other countries, yung staple food nila ay tumataas, no? Ibig sabihin ang bigas ng Vietnam almost $40
per metric tons na ang tinaas ng presyo nila. And ang Thailand din, ganun. No? So, ibig sabihin, kung mag-aangkat, dependent tayo sa pag-angkat ng bigas sa other countries, tataas ang presyo ng atin bigas. So, dapat talaga tutukan natin dahil itong local production natin, dahil kaya naman natin mag-produce ng mas malaki. Naantala lang dun sa last administration dahil too much of importation, and this time I think ang ating presidente naman very clear ang direction niya na kailangan mag-produce tayo ng mas maraming sarili natin na staple food. Itong triple cropping po, hindi kayo makaka-apekto ito naman sa production ng isang produkto gaya na lamang yung isang hektarya, yung 1/3 niyan is rice, yung iba gulay, saka yung iba naman ay ibang produkto. Hindi kaya po maapektuhan lalo yung production ng isang product ng bansa dahil dito sa panukalang triple cropping na ito? Yeah, mostly ang ginagawa kasi ng ating mga magsasaka dun sa pilapil na tatawag, no, yung nasa tabi ng taniman doon sa main na tinatanim. Doon nila nilalagay yung mga vegetable, pwedeng itanim, no, doon sa upper portion. Kung sapat kasi yung tubig, hindi ka naman pwede maglagay ng corn doon sa area ng tinatamnan ng palay. So talagang nakakonsentrate yan sa palay. Doon sa siding, yun ang tinatamnan ng mga vegetable. So, ito ang aking partner, si Bombo Everly. May katanungan din po. Bombo Everly, go ahead. Yes, Sir Rosendo, ito po nga nagdaan po nga mga araw, talagang nakikita po natin yung mga presyo nagtataasan, maski po yung inflation rate dito sa ating bansa ngayon bumilis. Pero sa atin po ba nga nakikita ngayon sa ating po mga agricultural products, especially sa mga gulay, dahil naglibot din po kami sa mga ilang mga palengke, nakita po namin nagkulang po yung mga ilan po sa mga supply nila dahil sa nagdaang bagyo. Sa ngayon po ba, kamusta po yung supply po natin ng mga gulay at iba pa po mga agricultural products ngayon sa bansa, Mr. Rosendo? Yeah, bali, yung stocks na galing dito sa northern part, Pangasinan up, no, going Ilocos and going Benguet, hindi naman masyadong naapektuhan doon sa bagyo na dumaan, no. So, nakikita natin yung recovery naman mabilis na marirecover. And ang gulay kasi mga 30 days to 45 days pwede nang mag-ani. So ang tingin natin naman makaka-recover ang vegetable, no? Kung titingnan natin yung presyo naman compare last year, same month, mas mababa pa nga yung mga vegetable natin itong taon na ito. Compare October 2021, no? So ang ano natin is dapat mainganyo lang atin na mga producers dito sa ating bansa na mag-produce ng mas marami. And kung makita mo yung food inflation kasi kung titingnan natin yung sa bigas, hindi naman ganun ka laki ang tinaas ng inflation, no? Yung sa etong baboy tsaka manok hindi rin na-mention. Ang na-mention doon is yung isda. So yung isda ang problema natin is yung kuruto na pupunta doon sa mga sea area, no? Pero doon sa area ng vegetable, tingin natin, tsaka yung pork, chicken, itong rice, nakikita naman natin na itong susunod na buwan medyo gaganda dahil ang presyo naman ng palay hindi naman mataas, no? Compared dun sa imported na darating na bigas. So we think na mga importer medyo laylo rin dahil
mas maganda bumili ng palay natin dito and mag-produce ng bigas. Oo. Last question na lang po, dahil papalapit na itong Pasko, hindi talaga mapagilan, ilang araw na lang. Yung mga livestock din dyan sa Nueva Ecija, Tarlac, Pampanga, sa Bulacan, apektado. Sapat ba yung supply ng mga livestock, karne ng baboy at iba pang mga meat products pagsapit po ng Kapaskuhan? Yeah, Bombo Gerald, natingin natin walang problema tayo up to January, no? Yung supply ng ating livestock, poultry, and itong rice. Yung vegetable, kaya natin habulin. So, wala tayong nakikitang problema dito sa pagkain. So, yung dating February, March na nababanggit ng former secretary na may problema tayo sa pagkain. Hindi totoo yun, no? Sinasabi na natin na tuloy-tuloy ang local production natin. Okay, with that, maraming salamat po ulit sa oras na ibinigay sa Bombo Radio Philippines, Sinag Chairman Rosendo So. Maraming salamat. Magandang umaga. Ibang mga balita pa, yung liderato ng Senado, ano kaya itong masasabi nila dito sa unang 100 araw ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos sa pwesto? Nasa Senado si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Gerald, Bombo Ever, ngayon ay araw ng Biyernes, bagamat wala pa rin sesyon ngayong araw, pero magpapatuloy pa rin yung mga ginagawang budget hearings ng iba't ibang mga komite dito sa Senado. Partikular na pagdebatehan, deliberasyon mamaya itong budget ng Department of Interior and Local Government o DILG. Samantala, ito nga, nagbigay din ng pahayag, komento itong liderato ng Senado kaugnay sa naging performance ng Marcos Jr. administration sa unang 100 araw. At sinabi nga ni Senate President Juan Miguel Migs Zubiri na sila ay satisfied o kaya ay kontento doon sa naging trabaho ng Marcos administration sa unang 100 araw. Sinabi niya na ngayon daw ay nagiging number 1, ika nga, top salesman ng ating bansa, itong si Pangulong Marcos dahil sa kanyang mga biyahe sa Indonesia, Singapore at sa US kamakailan para ibenta, i-promote yung bansa bilang investment hub. Lalo pat nagkakaroon ngayon ng medyo problema sa China at naghaharap yung mga investors ng maaring malipatan ng paglagakan ng negosyo, kasama rito ang Pilipinas at iba pang mga bansa sa Southeast Asia, kasama yung Thailand. At sabi nila, o sabi ng Senate President na umaasa sila na magpatuloy ito sa kanilang inaasahan na administrasyon ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Pakinggan natin yung bahagi ng pahayag ni Senator Migs Zubiri. And he's the best salesman for the country. Right now, he's our number 1, our top salesman. He went to Singapore and Indonesia as well as the United States, selling our country to foreign direct investors, possible foreign direct investors. That has not been done in how many years? When was the last time there were road shows? I think during the time of President Gloria Macapagal Arroyo, where we rebounded our economy, in fairness to the former president. You may like her or hate her, but during her term, napakaraming investors na pumasok sa economic zones. And PESA was one of the top performing agencies of government at that time. And after that, parang nag-slow down yung road shows ng gobyerno. Ang ginawa, puro house cleaning lang tayo. Wala nang pumasok na iba. Iniwan na tayo ng Vietnam. Lahat pumunta sa Vietnam. So now what the president wants to do is get these investors, because right now there's a tightening of policy in China. Maraming European and American companies na gustong umalis na ng China at lumipat. Ang tinitignan nila ay Thailand, Vietnam, or Pilipinas. So kailangan unahin natin sila. Unahin natin yung dalawang bansa na yan at sabihin natin na we are ready for business. We want your investments. We want your... Yan
Yan yung bahagi ng pahayag ni Senate President Juan Miguel Migs Zubiri kaugnay sa naging performance ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa unang 100 araw. So mamaya abang natin yung mga pagdinig pa ng mga komite, particular ng Senate Committee on Finance, sa mga budget ng mga iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Live mula sa Senado, Bombo Raymond Tinaza nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Sa susunod na buwan, ipinanukala nga na itutuloy na itong talagang full implementation ng face-to-face classes. Ano kaya itong mga sasabi naman ng mga magulang kaugnay rito? At ma-report si Bombo JC Galvez. Bombo Gerald at Bombo Ever, pabor ang mga magulang hinggil sa pagpapatupad ng Department of Education sa pangunguna ni Vice President and Education Secretary Sara Duterte na ang kanilang mga anak ay bumalik na sa school upang mag-aral. Sa panayam ng Bombo Radio, sang-ayon si Antoinette na bumalik na mga bata sa school para raw mas matutukan ito ng mga guro. Pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Antoinette. Pabor po ako na magkaroon ng face-to-face, full face-to-face na yung mga estudyante kasi mas natututukan sila ng mga teacher nila at marami pa silang natutunan. Pati ang ang pakikisalamuha sa mga kapwa nila bata kaysa yung dati nasa online lang po sila, hindi sila masyado nakaka-interact sa mga kaklase nila. Yun po. Bombo Geralda, sa payag naman ni Nanay Pasing, sa bahay daw kasi marami silang ginagawa kaya hindi nila matutukan ang kanilang mga anak sa pag-aaral. Kaya mas mainam na lang daw Bombo Gerald na bumalik na lamang sa school. Pakinggan natin ang pahayag ni Nanay Pasing. Kasi mas maganda yung face-to-face para yung mga bata nakakaano sila ng pag-aaral kaysa sa bahay naman. Maraming ginagawa ang magulang, minsan hindi sila natututukan, di ba? Sa loob ng school, minsan maano ng teacher kung ano yung dapat gawin nila sa school. Ganun lang po. Yan ang bahagi ng pahayag ni Nanay Pasing kung saan ay pabor siya na bumalik na ang kanilang mga anak upang mas matutukan ng mga guro kaysa sa bahay daw kasi marami silang ginagawa silang mga nanay. Una rito, Bombo Geralda, inanunsyo ng Kagawaran ng Edukasyon na ang lahat ng estudyante sa elementarya maging sa sekundarya, mapapubliko o pribadong paaralan na nasa ilalim ng ahensya ay kinakailangan nang bumalik sa full face-to-face classes sa ika-2 ng Nobyembre ngayong taon. Inanunsyo ni Vice President and Education Secretary Sara Duterte na itong 5-day in-person classes ay kabilang sa Department of Education o DepEd Order 34 Series of 2022 na naglalaman ng calendar of activities for school year 2022 to 2023. Bombo Gerald. Okay, Bombo JC. Live mula rito sa Palanan Elementary School, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Samantala, daan-daang mga residente naman lumikas dahil sa encounter ng militar at NPA doon po sa Negros Occidental. Mareport ang Bombo Radio Bacolod. Wala pang body count na na-recover ang 94th Infantry Battalion ng Philippine Army sa encounter site sa Sitio Sigang, Barangay Carabalan, Himamaylan City matapos ang nangyaring enkwentro kahapon alas 6 ng umaga at sinundan ng isa pang bakbakan alas 3 ng hapon. Sa panayam ng Bombo Radio Bacolod kay 303rd Infantry Brigade Commander Brigadier General Incencio Pasaporte, nakatanggap ng report ang 94th IB mula sa mga residente na may presensya ng mga rebelde sa lugar kaya nagsagawa ng security operation ng mga militar upang i-verify ang impormasyon. Kahapon ng umaga, nakalaban ng mga militar ang tinatayang 20 mga armado at pinaniniwala ang miyembro ng rebeldeng grupo. Ang palitan ng putok ang nagtagal ng 40 minuto at wala namang casualties sa mga militar. Muli namang narinig ang putukan sa Barangay Carabalan alas 3 ng hapon at sa ngayon, wala pang impormasyon kung may casualties. Mahigit 900 individual at humigit kumulang 200 pamilya ang nasa iba't ibang evacuation center sa Himamaylan. Kansilado naman ang klase sa Carabalan National High School ngayong araw, pati na rin sa mga paaralan sa Binalbagan Municipality na malapit lamang sa encounter site.
Ayon kay Pasaporte, kapag na-clear na ang area ngayong araw, pwede nang makabalik ang mga evacuees sa kanilang mga tahanan. Nagpapasalamat ito sa pinapakitang resistance sa mga residente sa insurhensya at muling nanawagan sa mga NPA na sumuko na at magbagong buhay. Yan ang aking mensahe, no? Bumalik na sila sa ating gobyerno. Handa naman ang gobyerno natin na tulungan sila, no? Especially para ang program ng Enhanced Comprehensive Local Integration Program para mag-assist sa kanila, no? Sa pagbalik ng normal nila na buhay. So again, I'm calling for them to grab the opportunity to return to the folds of law, and also we are willing to assist them. Pag hindi pa sila, again, we will continue hunting ang remaining members ng armado dito sa Negros Island. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Jairi de los Reyes para sa Pamasang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Bombo International News. Itinuturing pa rin ng International Atomic Energy Agency na ang Zaporizhzhia Nuclear Power Plant ay bahagi pa rin ng Ukraine. Ito ay kahit na ang lugar ay sinakop na ng Russia at itinuring ni President Vladimir Putin na bahagi na ng kanilang bansa ang planta. Sinabi pa ni International Agency Atomic Rafael Grossi na nakasaad sa international law na nananatili ang pasilidad sa Ukraine. Nananawagan ito sa Russia na dapat tigilan ang pananakop nito sa Ukraine. Nakatakda na ring magtungo si Grossi sa Russia para formal na kausapin ang si Russian President Vladimir Putin. Bombo Sports News. Formal na pong hinirang bilang World Chess Hall of Fame itong unang Grandmaster ng Asia at ito'y si Eugene Torre. Dahil ito ay si Torre ang naging unang lalaki sa Asia na tinanghal bilang World Chess Hall of Fame. Sa talumpati po ng 72 years old na si Torre sa Union Station ng Missouri po at ay pinasalamatan niya itong asawang si Lina dahil sa buong suporta nito sa kanyang sports na napili. Katuwang kasi nito ang may bahay para makamit ang kanyang adhikain sa buhay at maging maganda ang resulta matapos sa maitanghal bilang World Chess Hall of Fame. Sa edad kasi nito na 22 years old ay naging unang Asian na naging Grandmaster. Siya ay nasa rank 2,437 sa FIDE rating. Bombo Foreign Exchange Update. Sa balita na po ng piso kontra pa rin sa dolyar ang isang US dollar sa ngayon ayon sa Bankers Association of the Philippines ay katumbas ng 58 pesos 65 centavos. Para naman sa ibang currencies, ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang Hong Kong dollar tumbas ng 7 pesos 46 centavos, ang Singaporean dollar 41 pesos at 16 centavos, ang Saudi Arabian Rial 15 pesos at 59 centavos, habang ang euro ay 57 pesos at 95 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala, dahil sa kinarap ng buong mundo ang COVID-19 pandemic, samahan niyo po kami sa isang panalangin. Narito ang Orasio Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit,
God, forever and ever. Amen. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo, ka-Star Nation, ano kaya ang mararamdaman mo kapag walang katapusan ng Pasko? Para kasi sa mga residente doon sa Santa Claus Town, Indiana, ito ay nangyayari sa kanila as in Christmas all year round. Nagsimula ito sa alamat sa isang bisperas ng Pasko. Habang tinatalakay ang pagpipilian sa magiging pangalan ng lugar, may narinig ang mga tao na sleigh bell at tinawag ito ng mga bata na Santa Claus. At dito napagpasyang tawagin na Santa Claus ang lugar. At mula noon ay ginawa ng mga tao doon ang lahat ng kanilang makakaya upang panatiling buhay ang mahika ng Pasko sa buong taon. Sa ating Christmas countdown, 79 days to go bago ang Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Morning Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga kasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo. Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na